Fuck guys, tingnan nyo na naman yung paano natin. Tatahakin, oh. Tangina, one miss you die. Guys, oh, nakikita niya, nalalim, oh. Fuck. Hindi madulas dito. Shit, ang lalim. Sorry guys, pero gagapangin ko to, ha. Mas mabuti ng safe kaysa wag mukhang ano, malamig na ewan. Yeah. Tinatawanan ka, sir, oh. Sino tumatawa? Si Tin ba yan? Si Ate Lucy. Ah, okay. Ate Lucy, okay lang po yan. Wala ko, titigil na. Walang masama. Po. Okay lang po yan. Saan nakakapit dito? Bababa pa po ba tayo? Ate, hawak ka dito ng ano? Sige, agad mo yung paa mo sa kabila. Dito, hawak ka dun, dun. Yan. Yan. Siya, tinantok ako. Ang presko. Hawak lang po. Oh, sorry. Hindi ko alam anong ginagawa ko rito. Tabi po, nakikiraan lang. Tang ina, ang kitid nito, ah.
Buti may mga puno. Tagal pa? Naantok na ako. Gusto ko pa umuwi. Ah. Sino napadulas? Yung kamay ko dun sa lubid. Ah, May dala kang ano? Yung nilalagay mo. oo. Saan pwede huminto? Dun na lang po. Wala. Oo. Yun nakahinto na tayo. Baka malaglag po. Ano yung ano ko? Napaltos? Oo, dun sa lubid yung madala. Sige. Bakit natin dyan, nandun na yung view. Yung tinuturo ko kaninang mataas. Mukha nga kasi tignan mo yung dadaan. Grabe. Sige, siguro ko na tayo magpahinga. Ay, tangina. Tarik naman. Nga eh. Kaya nga, sabi ko kay kuya, umpisahan na niya eh. Hindi sir, ganitong gawin natin sir. Pagka nandun tayo, nandun na. Tarik ko. Pagkata ko to sa kabila, ako yung sa kabila ko kunan.